Hey, what's up na naman mga kabutor? Ang panibagong babagi ko sa inyo kung paano mag-chase oil ng ADB 150. Kung bago ka pala sa aking YouTube channel, mag-subscribe ko na. Na may matutunan ka kahit pa paano, mga basic tutorial lang to. So, kailangan natin gamitin dito ng tools ay socket na 12. Yan lang natin gagamitin. So, ayan, i-chase oil natin. ADB 150. Unang change oil pa lang niya sa ating tindala kasi ayaw nila daw doon sa may pinanggalingan ng motor. Kaya dito na lang sa atin ipa-change oil lang tayo kumita kahit pa paano. So kailangan natin ay socket na 12. Kuha tayo ng socket na 12. So ngayon ito ating mga kailangan mga kaibigan, socket na 12 at panahon sa kanya munting langis kasi pag hindi natin sinahudan magiging latiti ang ating sahe. So yan, kitang-kita nyo naman na siyempre unang-una bago nyo i-drain o tanggalin ang kanyang drain plug, siyempre kailangan muna medyo malamig ang makina. So ito kanina pa to, medyo malamig na ang kanyang makina. Pakikita ko lang sa inyo kung paano mag-change oil ng ADB 150. So walang pinagkaiba sa mga ordinaryong motor na mga yan, makita mo na dito sa ilalim ang kanyang socket. So pag dito ka nakaharap sa may gawing kanan ng motor, ang pag tulak ng socket ay papunta sa pulihan. So makita mo yung double stand at tambutso. Dito ka nakapwesto, ganito tulak. Nope. Yan. Pag narinig mo na lumagitik, pwede mo na siyang kamayin. Yan, napaka-basic lang yan. Simple. Mga kamotor, mga kagulong, may washer nga pala to. Baka makaligtan yung washer. So ayan, sumala. Sumala po mga kaibigan ng ating panahon. Dapat pala inilagay natin dun sa kanyang double stand sa loob. Giniado ba? Pero wala nang magagawa. Tumulo na. Yan. Siyempre sasahudin mo para hindi maglatiti. Pero naglatiti pa rin. Oh my God! So yan mga kamotor, mga kagulong. Number one, lagi nyong tatandaan. Bawat drain plug ay may washer na aluminum. Yan, kita nyo. Kasi pag yan inawala, pagkakabit mo nito, magtatagas yan. So, kailangan mo ibalik pa rin to sa dati. So, makita mo kanyang langis. Nagtulo na sa sahig. So, ayun. Pagkatapos nating i-drain ang kanyang langis. So, ating buksan muna itong kanyang cover ng langis o yung takip. At medyo bubugahan natin ng kaunting hangin para naman tumilamsik at lumabas pa yung maduduming latak niya sa loob. Kailangan nating i-air gun muna, air block. Siyempre, unang-una ang tatanggalin muna natin yung mga alikabok sa tabi. Ready na, pabukas. It's a prank. Sarado pa lang ating airbook. Ayan. Ayan, kita mo. Kaya maganda magpa-change oil sa mga shop kasi nalilinis niya mabuti. So pagkatapos natin bugahan, yan, kita nyo naman, ibabalik na natin ang kanyang drain plug. May washer siya, huwag nyong lilimutan. Kabit na natin. So pakamay lang muna, saka natin hapitan pag nakasuwak na siya. Tama mga kaibigan. Yan, nag-shoot na. Kailangan natin ng sakit uli pagkahapit niyan. So kung naramdaman mo na ang hapit na medyo sa tingin mo hindi nalulog, okay na yun. Yan. So yan, sasalinin natin ng 800 na langis. Gagamitan natin siya ng synthetic. So yan, kailangan natin ng mahiwagang imbudo. Kasi medyo gipit ang kanyang lagayan. So, pag mag-change oil kayo, dapat talaga may imbudo rin kayo. Ayan. So, ang gagamitin nating langis ay basta malasaw, synthetic. Bahala na kayo kung anong gusto nyo langis. Pero ako, ang ginagamit ko, pag gantong Honda, gumagamit tayo ng synthetic. Bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay sa inyong langis. So ito ay kulay orange.
baka naman hindi ko nasasabihin kung anong pangalan itong langis na to, basta to kulay orange. Synthetic din siya, 10W30. Maganda kasi mga synthetic ang langis kasi pasok na pasok sa mga butas ng bearing. Madami naman magagandang langis. Iba-iba nga lang ng pangalan pero may mga synthetic din sila. So ito ating gagamitin sa ADB. 800ml lang to. Medyo mabagal yung ating imbudo kasi maliit lang siya. Pero mahalaga hindi natatapon. So ngayon malapit na nga pala tayo maka 1,000 subscribers. Malapit na. At pag naabot na natin yun, magkakaroon na tayo ng mga pa-premium o may mga pa-giveaway tayo. So kailangan mo lang mag-like, mag-share at mag-comment at mag-subscribe siyempre. Makikita nyo nga pala ang buong details nun sa aking Facebook page, Kuya Edek Motor Shop and Accessories. Doon nyo lang makikita ang lahat ng ating i-upload at may posibilidad manalo sa ating giveaway. So ayan, patapos natin salina na lang eh, siyempre atin ang tatakpan ulit siya. Punasan muna natin ng bagya. Tapos kapit na. Tapos hahapitan natin siya ng flies kasi baka tumalsik pag maluwag. Ayan. Oop. Ayan. Punta naman tayo sa gear oil. So tapos na tayo mag-change sa makina. Doon naman tayo sa gear oil. 12 din na socket na ating kailangan. So ating bubuksan muna siya dito dahil dito ang kanyang drain plug. Yan, 12 uli. Kuha na tayo ng extension kasi bangga dito sa tagiliran. Itong gear oil, yung iba, ang Timano, sinasabay nila sa chainsaw ng makina, pero yung iba twice. Pero advice ko sa inyo kasi mura lang naman ang gear oil, maganda rin yung laging napapalta ng gear oil kasi may posibilidad na minsan na butas na pala yung air cleaner mo, napasok ng tubig, masisira ang gear ng iyong motor. So ang pagbubukas nga pala nito, counterclockwise pag nakaposisyon ka dito sa kanan. Pag nakaposisyon ka dito pala sa bandang kaliwa ng motor, counterclockwise ang pagbubukas ng bolt. So makita mo, ayun, tumulo na agad ang kanyang gear oil. Medyo maitim na nga rin ang kanyang gear oil. May washer to na tanso. Yan. Kita nyo, washer niyang tanso. So ayan, matapos na nating i-dray, ilagay na natin yung kanyang tornilyo uli. Balik na natin sa dati. Hapitan naman natin siya. Yan, pagkahapit naman natin ito, tapos sasalinin natin siya ng langis, nandito naman sa kanyang ibabaw. Yan, nakita nyo, napakalinis. Yan, medyo linisin muna natin kasi baka mapataka ng alikabok. Yan, taka natin pihitin. Yan, ito ang kanyang lagayan ng kanyang gear oil. Ang gear oil nga pala niya ay 120ml. Yan, may dipstick din pala siya. Ating punasan. Tapos ating punasan, baka mapasukan ang alikabok. Yan. Ito ang kanyang gear oil. Ang gamit ko din na gear oil ay yung synthetic din. Ang gamit kong gear oil, synthetic, ang pangalan niya ay SEEK. Baka naman SEEK, polysynthetic. Bali 120ml to, so magdadagdag pa tayo ng 20ml. Kasi 100ml lang itong ganito. Dadagdagan na lang natin siya ng 20ml. Ang 20ml na ating idinagdag.
kasi dapat siya ay 120 ml. Siyempre makatapos nating ilagay yung langis ay tatakpan na uli natin. Huwag na huwag niyong kalilimutan ang takip. Yan. Tapos habitan. Yan. Tapos habitan nyo ng todo kasi baka pasukin ng tubig. O yan. Natin kung mabibiit pa. Yan, okay na. So ayun, dito na natatapos ang pag-change natin ng ADB 150. Napakasimple lang. Hindi mo na kailangan pang pumunta sa isang motor shop at gumastos pa para gumain ng labor. Kayang-kaya mo ito. So ayun, hanggang dito lang ang aming video at maraming salamat.